Hello everyone! Hi Daddy! Halika, dali. Tayo ka na, dali. Sabi mo kay Daddy kung anong meron. Dali, Daddy, dumating na yung pinaka-aantay na toy. Ang dami mong dami mong laway. Dumating na yung pinakahihintay na toy ni Kuya at ni NIKE&NIKEI. Ayan. Etong toy na to, Daddy, ilang beses ako umorder nito sa Shopee. Kaso, ang laging problema ay hindi nila sinisend sa akin. So, ilang beses na akong nag-try na, so sayang yung shipping fee ko, yung free shipping, yon. Tapos, hilahin mahal. Tapos, ang kulit. Tapos, lagi na lang na out of stock, mga ganun. O kaya, meron naman yung iba, sobrang mahal. So, hindi naman ako gagastos ng 5,000 to 6,000 para lang sa toy na to. Kaya nung nakakita ko ng medyo mababa, ayan na, binili ko na. So, pakita na natin siya. So, ayan siya. Bagong dating lang. Ay, sus. Ay! Bad! Ayan. So, open na natin. Yeah. Dito ka, di ka kita ni Daddy, ayan. Pagka nagpadala sa LB. Ayan, so ito po siya. Yan. Modern kitchen. Ito po siya. So, ayan. Ito po siya. Modern kitchen, steam, water, music, lights, and sounds. And meron siyang steam, water, music, light, sound, tsaka practical ability. So, ang height niya po ay 93.5 cm. Meron siyang 71 cm na length. At yung width niya ay 28.5 cm. So, yan lang po yung sinasabi sa box. So, tingnan pa natin yung ibang ng box. Dito, sa pinaka niya, ayan. Ayan lang po yung makikita. Ayan. At saka ito, yung mga makukuha doon sa loob. And then, yung side, ito, parang ito yung niya. Ayan o. Yan, kung paano siya i-assemble. Yan, ganyan. Yan yung mga warning niya. Yung pagkabit ng battery. Ayan. So, yung kabila naman ng box, ito lang. Yan, dito siya ina-open. Sa ano ba yung sa kabila? Ito yung ilalim niya ng So, same lang rin sa kabilang box. Ay, sa kabilang side. So, ngayon, open na natin siya. Naka-scotch tape siya.
So, ayan na po. Hindi ko na napakita yung iba kasi masyado na silang malikot. Masyado na silang excited. So, ayan na sila. Naglalaro na sila. So, ayan yung kabuuan. Ayan, meron siyang mga hotdog. Anak, ilagay mo kaya yung hotdog sa ref. Ayan, meron siyang ganito. Oh, may mga prutas siya. Ayan, may cucumber, tomato. Ayan, kung ano pa. Ay, anak, nahulog. Palagay na lang nung dito. Tapos dito, ayan, meron yung milk, and then yung mustard. Tapos ito yung mga cookies, chocolates. Hindi kita isang chocolate. Ayan. Tapos, ayan, ito yung, ano ba tawag dito? Hindi naman to kettle, diba? Ayan, yung tasa, ayan. Tapos, ito yung mga shansi niya. Ito pa yung isa. Ayan. Tapos yung board, hindi ko pinaanuhan pa yung kanyang, ang tawag dito, kanyang chalk kasi ayoko ipakita doon sa maliit ko. And then meron din mga ganito. Ayan. Ganito, lettuce, ito carrots. Ayan, ganyan sila. Tapos dito, yan may egg, pwede ka magprito. Tapos ito, meron din ganito. Ayan, again yung sticker. Ayan, tapos ito oven. Wala pang laman. And then yung ref nila. Yun yung ref, may hotdog. May grapes. So, kuya, asan yung yung nahati yung yung prutas? Oh, dali. Ihati. Ayun. So, isa pa nga kuya. Ayan. So, etong mga to, yung papakita ko naman sa inyo, yung mga battery operated nila. So, unang-una ito, lalagyan mo siya ng tubig doon sa butas. Ayan ako. Ayan, nag-i-steam na siya. Ayan, umuusok siya. Ayan, so, patay na muna natin. Ano? So, next, ito rin na, ito hindi siya pwede. Pero ito, pwede to doon. So, kunyari, magluluto ka ng egg. Ayan. Kaya, pakita mo yung nagluluto ng egg. Pakita mo yung kunyari, nag-i-steam. Ayan. Dito lumalabas yung doon lumalabas kasi egg siya. Pakita natin, kunyari, ito. Diba? Wala na yata siyang water. So, lalagyan siya ng water kasi. Ayan, lalagyan siya ng water dun. Sige, so, ubus na siguro yung water niya kasi konting-konti lang. Tapos ito yung gagamitin mo panlagay sa kanya. Ito po. Ayan. Tapos next, ito naman yung gripo. Ayan, may water siya. Sige anak, pakita mo. Ayun. Umaano yung water. So, ngayon ko lang inanuhan ng water kasi nga, ipapakita ko sa inyo kasi hindi pwede dahil yung anak ko ng babae ay matindi. Tapos ito pa. Meron siyang tugtog. Ayan. Habang naglalaro sila, pwede yan. Ayan. Ito, lakas. Ayan. Ayan. Ayan, kunyari may nagluluto. Ayan, kanta rin siya. Ayan. So, meron siya yatang ayan, nag-iiba-iba. On-off lang siya. Tapos, ayan, may ilaw doon sa ilalim. Happy? Happy ka? Happy? Happy na? And then, ito yung, hindi ko masyadong pinapaano kasi baka malaglag. Ay, ayun na nga po, naglaro na ng water anak ko. Ayan, pipindutin lang siya dito. Ayan, iikot na siya. Tapos may egg na kasama. Ayan. So, ayan na. Uy, anak! O, diba? Inano na nung anak ko. Kaya hindi pwedeng may water kasi nga, ayun. Ayan. So, happy ka, Kay? Ako, opo. Binili ko to sa Shopee. 2,300 and then ginamitan ko siya ng sandamukal na voucher para bumaba siya. Ayan.
Nag-i-steam na siya, anak. Dirty yan, dirty. Makapal dito. Where's... Dito. Ah! Saka na ng pawis. Daddy, tingnan mo. Enjoy na enjoy nung dalawa, Saan mo anak nilalagyan? Dito. Oh, very good. Ayaw nga lumabas ng utok eh. Hindi lumalabas. Ay, naku po. Akin na alis dyan. Dito lumalabas yung utok. Ayan na, meron na. Meron na pala may. Ay, naku. Nabasa na to. Yung sticker. Oh! Ayan po, ganyan sila kagulo pag may toy. Di ba, anak? Hi ka muna kay daddy. Ano sasabihin mo kay daddy? Papa. Sabi mo, thank you, daddy. Mag-thank you ka nga mo kay daddy. Thank you. Ikaw, kuya, sasabihin mo kay daddy. Busy sila, busy. O, bye-bye na kayo kay daddy. Bye-bye, daddy. Next time po ulit. O, dali, bye-bye ka. Bye. Wala, busy talaga. Bye-bye ka na, kuya. Bye. Love you. Ayan, so thank you po. Ayan, next time po ulit. Wala na. Wala na akong makausap ng matino. Oh. Ayan. Ay, yung baby alive, wala na. Hindi na ako bibiling baby alive, ha? Ha? Hindi na ako bibiling baby. Sige, bye-bye na po.